Isa sa bawat apat na naoospital dahil sa COVID-19 ang nanganganib na magka-stroke at iba pang disorder na nakaapekto sa utak. Ito ang lumabas sa pag-aaral na ginawa ng Philippine Neurological Association. Ipinakita sa retrospective study na sa 10,881 Pinoy na tinamaan ng COVID-19 sa 37 ospital sa buong bansa, 26% ang nagkaroon ng neurological symptoms tulad ng pananakit ng ulo, pagbabago sa panlasa at pangamoy at pananakit ng kalamnan. Kabilang sa iba pang common neurological complications ang stroke at encephalopathy o ang general term na naglalarawan sa sakit na nakakaapekto sa tungkulin at struktura ng utak, gayon din ang behavioral change o pagbabago sa pag-uugali. Sa mga COVID-19 patient na sakop ng ginawang pag-aaral, 62% ang mild cases habang 22% ang may severe infection. Habang karamihan sa mga nasawi sa COVID-19 ay dulot ng respiratory disease na nasa 44%, 41% ay dahil sa sepsis o malalang epekto ng impeksyon, 23% ang nagkaroon ng neurological deficits. Ipinaliwanag ni Dr. Epifania Colantes, head ng University of the Philippines Philippine General Hospital o UPPGH Stroke Services, na ang neurological manifestations ay nauukol sa sintomas na nakaapekto sa central nervous system o ang utak at spinal cord, gayon din ang peripheral nervous system o ang nerves at muscles. Maaring maranasan ng COVID-19 patient ang sintomas ng stroke 14 na araw bago o matapos ma-diagnose. Dagdag pa ni Colantes, may tatlong paraan kung paano raw masisira ng COVID-19 ang utak. Una, sa pamamagitan ng direct invasion kung saan naapektuhan ng olfactory nerves ng utak, pagbagal sa daloy ng dugo o blood flow dahil sa blood clots o pamumuo ng dugo sa ugat, kawalan ng sapat na oxygen sa utak at ang pag-release ng mga substances tulad ng immune molecules na nakasasama sa utak. Sinabi rin ni Colantes na dahil sa COVID-19, kahit ang kabataan ay nagkaka-stroke dahil sa pagbabago sa kanilang immune system matapos tamaan ng sakit. Nangyayari raw ito kahit pa walang history ng high blood o diabetes o kahit hindi man sila naninigarilyo. Ang COVID-19 daw ay maaring maging sanhi ng blood clots o pamumuo ng dugo, hindi lamang sa puso kundi pati sa utak. Sa isa pang pag-aaral na isinagawa ng UPPGH na may titulong Stroke in Patients with COVID-19 Infection in a Tertiary Hospital, a retrospective study, nakita ang mas seryosong resulta kung saan 41% sa 2,081 COVID-19 patients edad 45 to 73 na na-confine sa PGH ang nag-develop ng acute stroke. Ayon kay Colantes, 59% sa kanilang namatay dahil sa delay in management at medical attention na nagresulta ng mas malalang komplikasyon. Ang numero unong rason daw ng stroke mortality sa mga pasyenteng may COVID nitong nakaraang taon ay dahil punuan ang mga ospital. Nadedelay ang pagbibigay ng medical na atensyon dahil sa paghahanap ng mga pasyente at ng kanilang pamilya na mga bakante sa ospital. Ang ikalawang rason ayon kay Colantes, karaniwan sa stroke sa COVID-19 patients ay large stroke na posibleng makamatay o maging sanhi ng severe disability. Ang stroke ayon pa kay Colantes ay tinatawag ding brain attack. Sa iba pang pag-aaral na inilabas nitong Agosto ay pinakita na ang stroke ang second leading cause of death at isa sa top 5 na sanhi ng disability sa Pilipinas mula 2009 hanggang 2019. Samantala, ginugunita ang World Stroke Day tuwing October 29 upang itaas ang kamalayan ng publiko para maiwasan ang sakit at maibigay ang tamang pangangalaga at suporta sa mga survivors ng stroke. Jennifer Salenga, CLTV News.